Hi guys, welcome back to my channel. Again, this is Rhed Manalili from the Rhed And for today's random video, welcome to ALULA! Woo! Yeah! Hi guys! Welcome back to my channel! Para bago ako mag-intro, tignan nyo muna yung mga itsura namin. Iba din yung kulay blue. Para tayo dyan na itik. Bastos ka? yung sa mga palaro. Sisi. Welcome back to my channel. This is Rhed Manalili. At after the party, happy birthday, Beth. Look at here. Happy birthday. We're just from the party and we're now heading to... Saan tayo pupunta? ALULA. Oh, ALULA, no? In an instant, after namin gumising. And now, napag-isip-isip namin bigla na pumunta ng ALULA. So, let's see kung ano meron doon, no? Expect nothing. While on the way. So we're here daw sa sand dunes? Sand dunes. Sand dunes. Sand dunes. Akala ko after ng May, sand dunes. So we just started para mag-photoshoot. Ayan o. Kasi ang ganda ng landscape dito. Background. Nice. Look at the rock formation here. Can you imagine paano yun nabuo? Amazing. Welcome to ALULA! It's my first time na makatapak sa desert. Tada! Look at the rock formation at the back. Actually, marami pa sa ibang video ko. Yeah. Ang hirap pala pumanik sa desierto. Oh. Ang hirap pala lumakad sa buhanginan ng desierto. Diyos ko, lumulubog yung paa mo. Tapos pumapasok yung parang umuulan ng mga maliliit na mga buhangin dahil nga ang hangin. Finally, we're here. Tada! Tapos para siyang coastal road kasi may mga nagtitinda ng mga fresh vegetable kasi dito na sila nag-harvest and so mura lang doon. We're trying to go inside doon sa Jabal Al-Fil. It's the elephant rock. So it's like a rock formation na nagfugis elephant. However, parang bawal pumasok dun sa area. So dito na lang tayo from outside mag-take ng picture dahil under renovation siya. Okay, Jabal Al-Fil. Jabal Al-Fil. Jabal Al-Fil. Jabal Al-Fil. Siguro next year makukuha ko na. So, this is a rock formation na parang elephant. That's why it's called Jabal Al-Fil. At marami pang rock formation around. That's what ALULA is known for. Yung mga rock formation nila. Up close sa isang rock
wanna touch it. Di ba panig tayo dyan? Pupunta tayo dyan. Kala ko bowling pin talaga. Bowling pin. Picture lang tayo dyan. So now, i-experience namin umakyat sa rock formation na to because yung friend namin wants to see the bowling pin hole. Actually, I wanna try to touch ito oh. Kasi parang nakaka-believe, no? Na may gantong klase ever created by God. Oh? Oh my God. Grabe. Unbelievable, no? Let's see. Dito tayo sa ibang part. Look, oh. From afar, akala mo sobrang liit niya. But when you get closer to it, oh, di ko pala maabot. Oh, may mga nag-vandal din. Nakakatakot, parang, alam mo, parang bigla ka na lang dito. Mababagsakan. So, sobrang laki niya, oh. Oh. From here din pala, makikita mo pa rin yung elephant. Yan. Yung elephant formation. Pero yung kabilang side ay makikita. Sobrang laki niya talaga. As in, look. Tada! Laki, diba? So now, panik tayo. Let's go. Papanikin natin yan, yung nilalakad nila, para puntahan nga natin yung bowling pin hole. Look at the floor. Yan o, yung bato-bato. Hirap itong lumakad. Dapat pala pang trekking yung shoes natin here. So for today, na walang kaplano-planong lakad, I'm with Brooke Scott Official. Hi! Hi! And some of my friends there. Kala mo lapit niya lang, but actually ang hirap niyang panikin dahil nga yung sahig ang hirap pala, besh. Kailangan maingat ka sa paglakad. Ang hirap pumanik ka. Ano to? Mountain climbing? Grabe. Oh, wow. Ayan, doon kami galing. Oh. So, huwag may kaawit na tulak mo lang dito. Grabe. Today isang birthday. Ah! Ayun yung bowling pin. So, sino mag-imagine from a party, nandito kami ngayon sa ALULA, no? For a trip. Yung mga hindi talaga pinaplano ang natutuloy, no? From afar, akala mo ang lapit ng puntahan namin. That hole, pero ang layo din na. Parang pumanik ka rin ng bundok, actually. Nakakahingal din siya. Tapos medyo matarik yung mga batuhan na may nakita namin kanina, nakita niyo naman. And from batuhan, now it's sand. So super fine niya, ang hirap lumakad. Super fine, lumulubog yung paa mo talaga. Lalo na pag mabigat ka. And we're here at the bowling pin hole. Tada! So ganito siya kaliit, no? Lalapitan natin siya para magpa-picture dun mismo sa hole. Nakakatakot din pumanik dito sa pinakatuktok kasi ang tarik ng pwede mo pag nalaglag ka dyan hanggang doon sa baba. Eto, nakikita ko lang yan sa mga movie. Oh, now, grabe, ang ganda pala niya in person. Sila, ang hirap pumanik. So, ang hirap na naman bumaba. But, I just discovered na meron naman palang patag na daan or parang smooth na daan, no? Kumpara doon sa mabato na yun, no? So, inabot na kami ng gabi and we're now entering Old Town. Tada! So, this is what they call Old Town.
witness mo kung gaano ka-old yung mga old yung mga bahay. Later we'll go there. Yeah. So, we're gonna take our lunch. Lunch pero dinner na. Kasi nung oras na. Here. Marami din pala mga shops here, oh. So, nandito na tayo sa mismong pinaka-city ng ALULA. Saan nakarating yung handa ni Bel? Eto, sa ALULA. Diba, Bel? Nagutom na tayo, diba? No? So this one is laham, Hena. This one, camel. This one, the judge. This one is camel. I haven't tasted camel ever. Tada, old town. So inabot na kami ng gabi and now we're here. We're here at Old Town of ALULA. Para tong mga shops na loob. At iba't iba pa. Let's go. Hello. Wow. So there are some shops of flowers. Right, Spring Rose Shop. Assalamualaikum. Hello po sir. Ay, tag-Filipino. Are this artificial? Oo. Ah, okay. Ang cute naman ng shop nyo. Press naman sa labas. Tapos ito yung nabubuhay ng isang tao. Ay, this one is display only. Pero ito siguro yung mga binibenta nila. Mga lalagyanan ng candle ba to? Figurines, display. Let's go inside. Tour. So medyo madilim, no? Kasi yung mga shops lang yung merong lights. So nagkita sila ng ganito. Mga native. Tada! Nice! Para mga memorabilia ba tawag dyan? O, di ba ang dilim? Para siyang isang village market. Oh, nice oh. Hi! So it's like mga pang-camping stops. Bazaar ALULA shop. Assalamualaikum! So it's like mga memorabilia or something that you can get as a souvenir na nanggaling ka sa ALULA. And mga pang-displays, souvenirs, mga magnets. May mga caps din. Dunkin' Donuts. So dito lang sa CR nagkaroon ng liwanag dahil yung Old Town, ang dilim besh! Dapat pala medyo maaga-aga tayo nagpunta. So ito yung mga activities na pwedeng i-take. Stargazing, volcano, adventure, and so on and so forth. Mga prizes. And this is the map. Go from here at 5:30. We'll come back. Yes, we'll come back at 11 p.m. How much is that? 350 per person. So we're now back in Tabuk. Oh, ayan. Oh, gutom na gutom. After namin magpunta sa Old Town, namili lang si Besh ng fruits. After nun, travel lang kami pa uwi sa Tabuk. And now, we're super hungry. Kakain muna kami ulit because it's dinner time. So parang almost 24 hours na kami nasa labas. And for dinner, 24 hours na tayo hindi naliligo ah. So I think that's the end of this video. I hope you enjoyed it. If you do, please consider subscribing and hit that bell button to get updates on my future videos vlog. Bye. Kain muna kami. I'll see you in my next vlog. Bye-bye. Kain muna kami.